Sarap ng pizza, no? Cheese base nga pala yan. Ito naman yung 4 cheese lasagna. Yung lychee shake. Ang sarap niyan. Tamang-tama yung tamis. Ito naman yung napili naming dessert. Basta may gooey siya dun sa pangalan niya eh. Hindi ko nga lang maalala pero ang sarap nito. Ito naman yung iba't ibang cakes nila. Ang dami, no? Lakad na. Try mo na. Sarap. Yun lang. Thanks. Bye.